Hi guys! Welcome back! It's me, Ilarn again, and you are still watching on my YouTube channel! So ayun nga guys, kumusta kayong lahat? Yes, super na-miss ko kayong lahat. Medyo matagal-tagal tayo na hindi nakapag-upload. Konting update lang, medyo naging busy lang tayo ng konti sa work at sa mga ibang bagay-bagay. But today guys, finally, magbabalik na tayo sa pag-vlog. And for today's video, gagawa na naman tayo ng reaction video mula sa produkto ng Aficionado. So guys, are you ready? So let's get into the video. So guys, ito na yon. Yung i-review natin na product for today is mula pa rin sa Aficionado for Men, which is yung F42. So ayun guys, so bali ito guys, first time ko lang to na ginamit kasi I wanna try before na i-review ko siya, and super nag-enjoy ako sa paggamit nito. Kung makikita nyo, like ito medyo bawas na siya kasi gusto ko munang gamitin yung product before ko siya i-review para mas maging authentic yung pagre-review natin, no? So, siguro mga ilang weeks ko na to na ginagamit, and I am super happy kasi aside from F10 and F4, ito na yung pangatlong favorite ko mula sa mga scent ng Aficionado for Men. Again, as I said earlier, na ito na yung pangatlo sa favorite ko. Though, unlike for F10 na kumakapit talaga yung bango niya, like kapag nag-spray ka ng umaga and then sa hapon, tatanggalin mo yung damit mo, is andun pa rin yung amoy. Dito naman sa F42, very masculine naman yung amoy niya. Not unlike, hindi siya matamis or something, kasi may mga scent na ganun, no, most especially if it is scent for women. Pero ito super pang lalaki talaga siya, pang masculine yung amoy, hindi matapang. Parang katamtaman lang, refreshing din sa pang-amoy. Super happy ako sa paggamit nito guys, no, kasi super na-achieve ko yung scent na gusto ko. Kasi 'di ba, for us mayroon tayong kanya-kanyang scent na gusto. Like for him or her, is yung scent na gusto niya is hindi applicable sa akin. So kanya-kanya tayong preference kumbaga. Pero for me, super happy ako dito sa F42. Though, like I said earlier, nga hindi nga siya ganun kumakapit, pero yung scent niya, yun yung gustong-gusto ko, na kapag pag-spray mo pa lang siya is parang naaamoy na kaagad, parang nakukulob na ng buong Aficionado scent yung isang room, or naaamoy na kaagad siya. I'm not sure. Pero sa mga perfumes ng Aficionado, nagkaroon na sila ng price increase. And today, yung updated is mabibili na to, yung 85 ml, mabibili mo na siya ng 288 pesos. Not unlike before na it's only 265. So again, kapag bumili kayo ng Aficionado perfume, 85, magkakaroon kayo ng brief pouch. Either binili mo siya physically sa store or binili mo siya online. Isang tip lang sa mga Aficionado user, or if dati ka ng user ng Aficionado, I'm sure alam mo na to. Pero kapag bago ka pa lang, yung bottle na to, kapag naubos mo, is wag mong itatapon kasi ipapalit mo siya sa kiosk kung saan ka bumili, or kahit sa anong kiosk, and then parang ipaparefill mo lang siya para mas mura, makakalis ka ng babayaran. May discount na yon kapag may dala kang empty bottle. And again guys, sa paggamit or sa pag-store nito, make sure lang na i-store natin siya sa dry place or avoid exposure of sunlight or sa heat
Ano, and then kapag spray natin, make sure na of course hindi tamaan yung ating mga eyes. Yan. And then sa pag-spray usually dito. So guys, I think yun muna yung review natin for today's video, yung Aficionado F42. And abang-abang lang kasi magkakaroon pa tayo ng another review na naman sa ibang Aficionado perfume na scent. Ito pa yung mga i-review natin guys, may pang women, meron pa rin tayong pang men. Ayan. So just a heads up lang sa mga susunod nating i-review is meron tayong 48, 47, 49, 36, J12, J18, and then F5. And once again, guys, this is Larnie saying bye-bye everyone. Ciao!